Hello, this is Doc Leila again. Andito na naman ako para i-address ang mga common concerns ninyo. Para sa session na ito, pagtutuunan natin ng pansin kung ano ang gagawin ng isang babae sa oras na malaman niya na siya ay positive sa pregnancy test. So, kapag nakita mo na at na-confirm mo na positive ka sa pregnancy test, the best thing to do would be to set an appointment with your doctor. Bakit importante ito? Importante na makapagpa-appointment ka para ma-establish ang viability ng pregnancy at kung ito ay isang successful intrauterine pregnancy. Some doctors will advise early check-up even at 5 weeks or as soon as mag-positive ang pregnancy test mo, and some would advise to go for check-up at 8 weeks. Ang advantage ng going for your check-up at 5 weeks is that mas maaga kang mabibigyan ng supplements and ma-identify that early kung may mga problem like kung mahina yung kapit ng baby. During the first check-up, the doctor will get a good medical history from you and pati social history kukunin na rin para at least ma-identify kung merong mga risk factors na pwedeng i-anticipate for this pregnancy. Siyempre, a physical examination will be part of your visit to the doctor. And of course, may mga laboratory examinations din na i-request. Ang usual na kasama dito ay yung CBC, urinalysis, fasting blood sugar, glycosylated hemoglobin determination. Kailangan din na i-test for HIV and syphilis, and gagawin din yung urinalysis. Kasama din yung pag-test for hepatitis B surface antigen. Yung HIV and screening for syphilis is part of the prenatal package talaga. Hindi dahil sa may nakita yung doktor sa inyo na nagsususpecha siya ng infection, but this is important para sa future course ng inyong pregnancy. Sometimes, hindi tayo aware na nagkaroon tayo ng mga infections at nalalaman na lang natin when we do the laboratory examinations. Ang transvaginal ultrasound ay napaka-importante sa pag-establish ng age, lalo na kung hindi ka sigurado sa iyong huling regla. Maraming akong natatanggap ng mga katanungan wherein hindi nila malaman kasi every time nagpapa-ultrasound sila kung alin na yung susundin na due date. Well, ganito po yun. Ang pinaka-accurate na ultrasound ay usually na ang correction factor lamang ay 3 to 5 days ay yung ginawa during the first trimester of pregnancy. And it is said that the most accurate is from 8 to 12 weeks wherein doon na nakikita yung tinatawag na crown to rump length ng baby. At yon ang pinagbabasihan ng fetal aging. Kaya kung meron kang early check-up at early ultrasound, at nalaman mo na kung ano ang due date mo doon, yun na yung gagamitin mong due date hanggang sa dulo, regardless of the results of the other ultrasounds that will be requested along the way. Kung minsan, kapag hindi mo alam ang iyong last menstruation, or halimbawa, alam mo yung last menstruation mo, pero pag nakita mo yung unang-unang ultrasound na ginawa sa first trimester, ay magkaiba ang due date sa iyong last menstruation, ang tanong na naman, sino at alin ang susundin? Usually, kapag ang difference ng due date mo from your last menstruation is 7 days or more from that of the ultrasound, ang susundin ay ang fetal aging by ultrasound. Ang susundin ay yung due date based on your earliest ultrasound. Kaya lang kung minsan nagkakaroon ng problema kasi nag-positive ka sa pregnancy test, nagpa-check up ka na, nagpa-ultrasound ka, nag-request yung doktor mo ng ultrasound, tapos walang nakita. Maaaring ang makita sa ultrasound, thickened endometrium. O kaya kung minsan naman nakikita lamang ang gestational sac o yung dapat kalagyan ng baby pero walang makikitang baby sa loob. In cases like this, it is most prudent na mag-antay ka lamang. Huwag ka muna masyadong mag-alala at paulit dapat ang ultrasound after at least 2 weeks para
ma-determine kung nag-develop na si baby. Maari kasing mangyari ito na sa inaakala mo base sa bilang mo sa iyong last menstruation ay ganito na dapat ang edad ng pregnancy, pero actually mas na late pala ang ovulation mo. So therefore, maski nag-positive yung pregnancy test mo, hindi pa agad-agad madidetect ng ultrasound yung presence ng pregnancy. So again, if walang nakita na sa ultrasound sa una, dapat ay mag-antay. Usually, most clinicians would give supplements already, vitamin supplements, folic acid. Pagka may mga symptoms, mga spotting o may masakit, some clinicians would already give pampakapit. Bukod sa fetal aging, importante rin ang ultrasound kasi pwede rin dito ma-detect kung ang pregnancy mo ba ay isang normal na pagbubuntis o hindi. Ang tinutukoy ko na abnormal na pagbubuntis ay yung pagbubuntis sa labas ng matres, which is an ectopic pregnancy, na maaari na tumubo or mag-implant or mag-grow sa fallopian tube or sa ovary. In rare cases, meron din tayong abdominal pregnancy, but we shall discuss this at a later date. Later in the first trimester, another abnormal pregnancy which can be detected by ultrasound is what we call a molar pregnancy or hydatidiform mole. Yung ganitong klaseng pagbubuntis, may defect yung union ng egg at saka sperm at ang nagpo-proliferate o ang nagde-develop ay more of the placental tissue. After your first check-up, kung maayos ang lahat, kung nagpa-ultrasound at maayos naman, nakita naman si baby, usually ang schedule ng check-up ay every month or every 4 weeks for the first 28 weeks. And then, pagdating ng 28 weeks hanggang 36 weeks, every 2 weeks na ang check-up. And from 36 weeks until manganak ka, weekly na ang check-up. However, during the pandemic, medyo nagbago yung ganito kasi in some hospitals or clinics, medyo nawala na yung face-to-face consultation following the regular schedules. So, sa mga ganung pagkakataon, usually, mas konti na yung oras ng pag-check up. Some doctors would suggest check-up lang every trimester of pregnancy, then mas madalas na sa dulo. Pero meron din namang iba na hindi naman ganun kadalang as one check-up lang per trimester. And then, of course, we all know na nauso na din yung virtual check-up. So, may mga concerns tayo minsan na pwedeng hindi na natin kailangan ng physical presence sa doktor, so maaari nating kausapin na lamang siya, yung doktor natin online. Nauso na rin po yung mga fetal doppler na tinatawag kasi syempre ang mahirap sa online sa side ng doktor ay hindi namin kayo nakikita physically, hindi natin na-examine o hindi natin nadidinig yung heartbeat ng baby mo, which is what we do online. So, there are patients who have been resourceful at nakakuha sila ng mga ganitong gadgets, yung tinatawag na fetal doppler, which they can use to monitor baby's heartbeat. But of course, still with the guidance of the doctor. No? So, usually sa patients ko, yung mga nag-a-avail ng ganito, they find the gadget somewhere. Pagka nakikinig sila ng heartbeat, they would minsan take a video or magbe-video call sila tapos titignan ko or i-check ko kung tama nga ba yung naririnig nila, kung yun ba ay fetal at hindi maternal. Then yung iba, of course, meron na ring mga blood pressure monitor kaya na-check na rin nila yung blood pressure nila sa bahay. So, bakit ba kailangan na may paulit-ulit na check-up every month or every 2 weeks? Dito na monitor ang progress of the pregnancy, yung paglaki ni baby, pag-detect ng heartbeat, pag-check ng iyong blood pressure, pag-identify ng mga possible risk factors na maaaring mag-develop during your pregnancy. On your part, you should bear in mind that your baby's organs are developing, especially during the first trimester of pregnancy. So, napaka-importante ang proper nutrition. Na of course, ituturo din naman ng inyong OB-GYN, pero i-remind ko na lang din kayo, dapat well-balanced ang diet. Diet not meaning na magjejeta, na babawasan mo yung kinakain mo dahil natatakot kang tumaba, kung hindi yung proper
distribution ng food na dapat mong kainin. So, ang isang magandang guide para sa tamang distribution ng pagkain, yung plate method. No? So, dun sa plate method, kung meron kang pinggan, hatiin mo siya sa 4. Yung dalawang parte o yung 1/2 of the plate, fill it with fruits and non-starch vegetables. 1/4 of the plate will consist of proteins, no? So, yung mga sources of proteins na like meat, lean pork, pwede rin mga certain types of beans, and then pwede rin certain types of fish. And the last fourth of the plate will be filled with your carbohydrates. So, usually sa atin, yung rice, no, pwede rin bread, pwede rin yung mga starchy vegetables. We should limit the intake of sweets, no? Hindi ito maganda o nakakabuti yung excessive intake of sweets sa buntis. Kasi sometimes may condition wherein nagkakaroon ng tinatawag na gestational diabetes. The state of pregnancy can cause insulin resistance, kaya hindi makiklear yung glucose na pinapasok natin sa katawan natin from the blood. And then, of course, reminder lang to avoid raw food, especially mga fish na raw. I-avoid din yung mga unpasteurized milk and soft cheeses, which is made of unpasteurized milk. And also yung fish, which is high in mercury. Yung mercury can interfere with the development of the baby's brain. Importante rin ang intake ng milk. So, we can take prenatal milk supplements if you wish, pero pwede rin naman din yung usual milk that we have, no? Yung mga fresh milk or even powdered milk, pwede yan. Avoid natin yung mga beverages na may caffeine. So, this is like yung coffee, yung mga strong na chocolate drink, syempre meron din yung caffeine, and also tea. Yung mga herbal supplements or herbal tea, ipa-clear nyo muna sa inyong OB-GYN if yung particular supplement or tea na yan ay maaari talagang i-take ng buntis. So usually sa check-up din, no, nagpa-prescribe ang OB-GYN ninyo ng mga prenatal supplements. No? Usually ang mainstay dito, folic acid and DHA. Ang folic acid that helps to prevent neural tube defects, no? While yung DHA naman, nakakatulong siya sa brain development ni baby. DHA would be yung omega-3 fatty acids. Nagbibigay din ng iron supplement at ito ay nakakatulong sa oxygen carrying capacity ng inyong dugo. At ang oxygen ay importante sa pagdevelop ni baby. Also, yung iron supplements, usually best taken to on an empty stomach and with vitamin C. Yun ang recommended na pag-take ng iron supplements dahil nakaka-enhance ito ng absorption. And then, maraming iba-ibang schools of thought about giving prenatal multivitamins, no? Pero usually kasi, nagbibigay pa rin ang karamihan ng OB. Minsan kasi, while as a pregnant woman, we try our best to take the proper type of food, the necessary portions of food, hindi rin naman yun nasusunod, no? Minsan sobrang busy sa trabaho, meron din mga ibang personal preferences, hindi kumakain ng gulay, hindi kumakain ng meat products o kung ano man. So, mas maigi na rin na meron tayong prenatal vitamins bukod dun sa folic acid, DHA, and iron. Case-to-case basis ito, depende dun sa OB-GYN ninyo, depende sa nakikita niya sa inyo. Bakit importante yung kinakain natin bilang isang buntis? Merong konsepto of the first 1,000 days of life. Yung first 1,000 days of life daw ay importante para sa proper physical and brain development ng iyong baby. At sinasabi na nutrition sa panahon na ito ay makakadetermine sa future ng isang bata. So, halimbawa, kulang na kulang siya sa mga vitamins o kulang na kulang siya sa mga nutrients na dapat na naibigay sa kanya sa umpisa pa lamang, maaari itong makaapekto later in life maski sa performance niya sa school or sa trabaho. So, ang first 1,000 days of life ay nagsisimula from the date of conception
at natatapos when the baby turns 2 years old. So sa panahon na ito, importante na ina-assure natin ang proper nutrition ng mother and child para ma-prevent din hindi lamang yung developmental delays, kung hindi pati na rin yung paglakas ng kanyang immune system at nang siya ay hindi magkaroon ng mga iba't ibang uri ng mga non-communicable diseases. During the entire pregnancy, ang isang buntis ay expected na mag-gain ng 25 to 35 pounds. Yan ay pag normal ang kanyang body weight. So, after the first trimester, wherein hindi pa natin ini-expect na magkaroon ng weight gain, ang 25 to 35 pounds would be more or less equivalent to weight gain of 4 pounds per month. On the other hand, pag ang isang babae o isang buntis ay underweight or may BMI na less than 18.9, ang weight gain niya dapat ay nasa 28 to 40 pounds for the entire duration of her pregnancy. And this would be equivalent to a weight gain of around 5 pounds per month after the first trimester. Kapag medyo overweight naman ng isang babae, around 15 to 25 pounds ang expected na weight gain o ang tamang weight gain during the duration of her pregnancy, and that is equivalent to a gaining weight of about 2.6 pounds per month after the first trimester. Kapag naman ang isang babae ay obese, dapat ang weight gain lang niya ay mga nasa 11 to 20 pounds for the entire pregnancy, and this would be equivalent to 2 pounds per month after the first trimester hanggang sa katapusan ng kanyang pagbubuntis. Aside from adequate nutrition, importante rin ang proper hydration. Pag-inom ng fluids, that includes water, pati yung milk, no? Yung intake niya per day, hindi kasama yung mga sodas or soft drinks, no? Or alcoholic beverages, hindi kasama to sa bilang. And then, importante din yung adequate hours of sleep, importante sa isang buntis, at least mga 6 to 8 hours kung pwede tulog sa gabi, pero of course hindi naman natin ma-avoid na mababaligtad yung araw for those who are working at night. Basta importante makakabawi kayo sa tulog, tapos sa mga oras ng day off, makatulog ng mas matagal kung pwede. And then, of course, importante din yung exercise, no? Pwede na yung usual activities din sa bahay, o kaya yung konting paglalakad, at least mga siguro 30 minutes a day, no? Or some other form of exercise. Pero, let's say, hindi naman kayo yung tipong ma-workout na person. I think personally na wag nang simulan ito during the time na buntis ka, kasi baka hindi mo alam yung kaya ng katawan mo na sa pag-workout, baka maka-stress or maka-induce pa to ng contractions or let's say threatened abortion or preterm labor. So dun ka na lang sa activities, physical activities na usually ginagawa mo na at nababagay sa'yo. Sa pagbubuntis, no, yung in taking care of your pregnancy, importante din ang bakuna. So usually, sa first half of the pregnancy, we give the influenza vaccine, no, yung mga flu vaccine, binibigay yan, inactivated flu virus. And then, yung Tdap vaccine naman, by recommendation of the WHO, it's best given from 27 to 36 weeks, no? Pwedeng single dose na lang ito. Pwede ring magbigay ng mga pre-exposure vaccine like pneumococcal vaccine in the second trimester and meningococcal vaccine in the third trimester may also be given. But of course, pinaka-best na lang is makontrol natin yung activities natin para sana hindi tayo ma-expose na sa mga ganitong sakit. And then, pwede rin tayong magkaroon ng mga post-exposure vaccine like kunwari, if we need anti-rabies kasi kunwari nakagat o nakalmot ng pets natin, then hindi naman bawal magbigay ng vaccine. At dahil pandemic, maraming nagtatanong kung maaari bang makatanggap ng vaccine against COVID-19 ang isang buntis. Ang Philippine Obstetrical and Gynecological Society ay naglabas ng practice bulletin noong January about vaccination of pregnant and lactating mothers. From January until now, nagkaroon na ng second update or second revision ang bulletin na ito.
At sa second revision, which just came out this August, ina-advocate ng aming society ay magbigay ng vaccine for COVID-19 sa lahat ng pregnant and lactating mothers. Sa mga buntis, maaari silang mabigyan ng bakuna maski na anong trimester of pregnancy based on studies and researches abroad. Sa mga bansa na una nang nakatanggap ng bakuna, even for their pregnant women, nakita nila na walang adverse fetal and maternal effects ang vaccine. In fact, mas nakakatulong pa ito dahil in utero na ipapasa na nung nanay sa kanyang baby yung antibodies na na-develop after receiving the COVID-19 vaccine. Lahat po ng mga available na vaccine natin dito against COVID-19, Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Gamaleya, Moderna, lahat ito ay safe na tanggapin ng isang buntis. Pati po yung Johnson & Johnson. Okay, so ano pa yung mga other concerns during the course of the prenatal care, no? Tungkol sa ultrasound, hindi naman kailangang nag-ultrasound buwan-buwan, no? Ang mga importanteng ultrasound din sa first trimester ng pregnancy, sometimes nagkakaroon ng optional ultrasound sa second trimester, sa early second trimester, pero ang importante na gagawin ay yung tinatawag na congenital anomaly scanning at 24 to 26 weeks. Itong ultrasound na to ay makaka-detect ng mga possible problems or congenital deformities sa baby. 60 to 70% of congenital anomalies may be detected through this kind of ultrasound, which we call congenital anomaly scanning. As the need arises, meron pa pong mga ibang klaseng ultrasound na ginagawa sa isang buntis, no? Maaari magpagawa ng OB-Doppler. Ang OB-Doppler po ay ginagawa dun sa mga complicated cases na merong ang mommy usually ay may hypertension. Dito sa ultrasound na to ay tinitignan yung daloy ng dugo papunta sa baby kung nagiging impaired na or hindi, secondary to the development of hypertension. Meron ding ultrasound na ang tawag ay biophysical profile scoring, and this measures the fetal well-being of the baby sa loob ng matres. Ang mga tinitignan dito, yung galaw ng baby, hindi lang yung galaw niya, kung ang galaw ba niya ay malakas o malamya, at yung dami ng tubig sa loob, yung breathing movements ng baby. Yan ang mga tinitignan doon sa tinatawag na BPS. At ginagawa ito sa cases wherein may mga medical complications yung mommy. Ginagawa din ito doon sa cases wherein lumalampas na sa due date at hindi pa nanganganak pero wala pang signs of labor. Nagiging guide ito kung nagkakaroon ng diferensya dun sa result ng ultrasound, especially if kumukonti yung tubig, maaari nating gawing basihan para mag-decide tayo to induce labor. Then, meron ding ultrasound na placental doppler. Ang tinitingnan naman dito ay yung daloy ng dugo sa placenta in relation to the uterus. Ito ay nire-request usually sa mga babae na may previous cesarean section at merong inunan na nasa baba, either low-lying placenta or placenta previa. So, bilang buntis, we should be aware of mga danger signs o warning signs na baka meron tayong problema sa ating pagbubuntis. Ito ay vaginal bleeding o pagdurugo sa maski anong trimester ng pregnancy, yung severe abdominal pain which does not subside, yung parang siya, very persistent siya na nandyan siya, fever, paglalagnat, no? Yung watery vaginal discharge, swelling of the hands or face, which is usually more prominent or which is seen sa cases of preeclampsia, severe headache or blurring of vision, which may be signs na baka tumataas din ang matindi ang iyong blood pressure, convulsions, generalized body weakness, and absence of fetal movement. Being aware of these danger signs would more or less help us or guide us kung kailan ba tayo dapat makipag-communicate o pumunta ulit sa doktor natin in between our scheduled prenatal check-ups.
So sa pag-aalaga ng ating pagbubuntis, hindi lang importante yung mga lahat ng nabanggit ko na about nutrition, check-up, monitoring. Importante din ang ating mental health. We should also understand how we feel during a pregnancy. Maraming mga buntis ang nagkakaroon ng mood swings during the pregnancy, no? Pero maaaring ito kasi ay dala lamang ng mga iba't ibang changes na nangyayari sa katawan ng isang mami. No, syempre, habang lumalaki yung baby, maraming mga aches and pains kang mararamdaman. So, minsan hindi mo alam kung alin doon yung normal at hindi. Parang conditions which might cause us to be more worried about our situation. Yung worries na ito ay maaaring mag-turn into some form of anxiety or minsan depression, no? So it's important na meron din tayong support group or support system kung ano man nararamdaman natin, sasabihin natin sa asawa, sa mga kasama sa bahay, para hindi natin masyadong dinidibdib o kinikimkim sa loob, no? Ma-expect natin yung depression kunwari dun sa mga pasyente o sa mga mami na lalo na yung mga hindi pa handang magbuntis, biglang nagbuntis. Sometimes it pushes them into a state wherein parang nagiging iba yung temperament nila, minsan nalulungkot sila sa sitwasyon na napasukan nila. Meron din namang ibang sobrang worried about their situation, kung lahat ng galaw, kung okay ba yung baby sa loob. Minsan worried sila kung magiging mabuti ba silang ina. Ang masasabi ko lang, una, kaya nga tayo may healthcare providers, kaya tayo may doktor, may OB-GYN, meron mga midwife or yung mga other healthcare professionals na ready to assist us. Sila yung mag-a-assure sa inyo bilang buntis kung nasa ayos nga ba ang inyong pagbubuntis. So I think na hindi nyo naman dapat ika-worry ang bawat isang butil o bagay na nararamdaman nyo, no? While knowing na nga yung mga danger signs na nabanggit ko kanina, pero hindi rin to the point na lagi ka na lang naghahanap ng posibleng problema, no? So dapat babalansehin mo din yon. In that way, no, nagtutulungan kayo, yung doktor mo at ikaw, magtutulungan kayo towards a healthy pregnancy. Kaya sa pagbubuntis, importante din ang mental health. Isa pang common tanong sa pagbubuntis ay kung pwede ka pa bang gumamit ng mga magpapaganda sa'yo. Dapat bilang buntis, hindi yun magiging dahilan para ikaw ay magpakalosyang. Mag-ayos ka pa rin, pwede ka pa rin mag-makeup, ito raw ba ay safe, no? So far naman, yung mga available naman natin na beauty products, karamihan naman sa kanila ay safe, no? Pero siguro, apply mo lang lightly. And then, for skincare, sa akin, usually, ang ina-advise ko sa mga patients ko na i-observe lang nila yung cleansing, toning, and moisturizing. And use the conventional products na matagal nang nasa market, no? So, yung mga usual beauty products na alam na natin na noon-noon pa, nandiyan na, yan na lang ang gamitin natin ng pang-cleanse, pang-moisturize, para naman hindi natin mapabayaan ang ating mga balat, no? Huwag na tayong mag-eksperimento dun sa mga bagong produkto, no? Maraming bagong produktong lumalabas na nagpapabata daw, nagpapatanggal ng wrinkles, nagpapaputi, pero meron naman tayong panahon na gamitin yan later on pag hindi na tayo buntis, no? Pag hindi ka na buntis, dun mo na lang siya gamitin o dun mo na lang siya eksperimentohan. Ang isa pang concern ng mga buntis ay mga stretch marks, no? Pagka nawawala yung elasticity ng skin, which is usually due to hormonal changes also in the body, following a pregnancy, nagkakaroon ng mga ganito, no? Ng mga stretch marks. Siguro wag na lang natin masyadong i-worry yung ganito, try nating i-prevent. Usually safe naman yung mga baby oil, coconut oil to apply dun sa areas wherein dun tayo usually nagkakaroon ng stretch marks. Syempre, dun sa tummy, sa unti-unti niyang paglaki, mas-stretch yung skin, mag-breakdown yung collagen fibers. So, let us make it more moist, no, by using lotions and creams na safe lang. Usually, ako, I advise my patients to use yung mga baby creams or baby lotions, no, or yung coconut oil para natural product siya. Then, later on naman, maski wag tayo mabahala, maski nakita natin na masyadong nag-discolor yung area na may stretch marks,
later on, nagla-lighten din naman ito. And then after your pregnancy, after makapanganak ka na, doon ka na pwedeng magpa-beauty. Doon mo na isolve lahat ng mga problema na incur during the course of your pregnancy. So, part of what you should think about, pero mahaba naman yung oras mo para mag-isip nito, once nag-positive pregnancy test ka na, yung tinatawag nating birth plan, no? So, first, saan ka ba magpapa-check up? Yung, syempre, madaling puntahan, lalo na ngayong may pandemic, usually ayaw naman natin ma-expose. So, hahanap tayo near our area. Pwede rin tayong mag-alternate virtual consultation and face-to-face consultation, no? Sa kung sino man na OB-GYN na mapili natin o kung saan mang lying in natin na decide na doon tayo manganganak, no? Meron tayong plano dapat kung saan tayo talaga manganganak. Pero nga sa panahon ng pandemic, gawa kayo ng plan A and plan B kasi sometimes even if you're planning to go to this hospital but due to unexpected circumstances like kunwari napuno na yung ospital o kaya biglang ikaw nag-COVID positive, mga ganitong bagay, minsan yun yung makaka-divert sa'yo from original plan. So dapat meron kang second choice o plan B na tinatawag or even plan C para hindi nangyayari yung mga katulad nung nangyari last year na halos nagsara lahat, someone from the south sa north na nakahanap ng ospital. So napakahirap para sa isang buntis at stressful yung mga ganung bagay kung doon mo palang iisipin sa oras ng panganganak. Then, syempre, titignan mo din yung mga requirements mo pala, no? So, magandang manganak kung meron ka din ma-avail ng mga PhilHealth benefits. Check nyo na yung PhilHealth nyo, kung active pa ba, kung na-update nyo, para ma-avail nyo yung benefits, no? Yung PhilHealth, magagamit nyo yun, hindi lamang sa ospital, kung hindi, dun sa kinakailangan natin na RT-PCR or swab test na routine halos sa lahat ng paanakan. Alam nyo ba na ang PhilHealth ay magagamit nga ninyo sa pagpapa-RT-PCR or swab test? At alam nyo rin ba that there are hospitals na as long as you have your PhilHealth membership card or identification o basta proof na miyembro kayo, mababawas yung cost ng inyong RT-PCR. This can go to as low as 91 pesos per test, no? Although of course there are also hospitals na free yung test sa sarili nilang patients, no? But if you're on an OPD basis, merong mga mabababa lang ang sinisingil, 91 pesos up to 591. Ito yung mga nakikita ko na cheaper versions. But of course, hanggang ngayon, meron pa rin nagcha-charge ng thousands, no, for the RT-PCR. But then again, gusto nyo bang ma-charge ng ganun ka mahal? Alam nyo ba, last year, the RT-PCR would cost from 6,000 to 8,000. And then, the hospitals or even the lying-ins would require may RT-PCR or may swab test ang bawat isang pasyenteng manganganak. I-update na rin ninyo ang inyong PhilHealth membership. Magagamit nyo ito sa hospitalization. Kung private patient kayong manganganak, magagamit nyo rin ito sa deduction, sa professional fees. And then, magagamit nyo rin ito sa swab test or RT-PCR. So, I would like to inform you then na most hospitals or health facilities would require pregnant patients to undergo RT-PCR at 37 weeks, no? Ito ay importante para sa protection nating lahat. Kasi syempre, kung may RT-PCR test result kayo na negative, ilalagay naman kayo sa isang lugar na lahat ay negative para hindi posible na sa ospital pa kayo maka-acquire ng infection. Usually, nire-require ang RT-PCR 37 weeks and some hospitals, ang validity nito ay for 7 days lamang. So, dapat uulitin na ito ng day 6 from the time of previous collection para dun sa mga may 7 days validity. May iba namang ospital, ang requirement nila ay 10 days ang validity ng RT-PCR. So, day 9 from the date of collection, dun na kayo magpaulit ng RT-PCR para you will not be caught unaware. Pag pumunta kayo sa mga ospital at wala kayong swab test result na negative,
ilalagay kayo or ilalabel kayo as COVID suspect. No? So, pag COVID suspect, if let's say this is in a public hospital, government hospital, minsan there's a place for all the COVID suspects. No? So, syempre, ayaw naman natin na baka yung katabi nating COVID suspect ay positive din pala. 'Di ba? Halimbawa naman sa ibang private hospitals, pagka COVID suspect, wala pang swab test result, syempre hindi naman yan ihahalo sa may negative test result, which is just logical, This is for the safety of the patient. And ang mangyayari dyan, ilalagay naman sa isang isolation area, usually private room, So halimbawa, sa budget nyo sa panganganak, ang gusto nyo lang talaga mag-ward o mag-semi-private room, mapipilitan talaga kayo na mapunta sa isang solong lugar kasi nga, hindi naman din alam nung iba kung positive or negative kayo for COVID. So, logical lang naman yun na mapupunta kayo sa medyo mas mataas ang rate na room. So, mas mabuti talaga and for your safety, from 37 weeks onwards and following the protocol of the hospital kung saan kayo manganganak, ipagawa nyo ang inyong COVID-19 RT-PCR. RT-PCR po, hindi po rapid antigen, Hindi yun po ang pinagbabasihan natin ng ating pag-label o pag-tag sa patients if COVID positive or negative. It has to be RT-PCR and as much as possible, ito yung nasopharyngeal and oropharyngeal swab. May question about the saliva test sa validity nito. Usually, most hospitals would only honor a saliva PCR which is being done ng Red Cross, Pero to be safe, para hindi na kayo paulit-ulitin, just do the nasopharyngeal and oropharyngeal swab. So actually, napakahaba ng kwento ng isang pagbubuntis, di ba? I tried to crump up everything in one session, pero marami pa tayo talagang dapat pag-usapan on how to take care of your pregnancy. So, if meron kayong mga sa nabanggit ko kanina na gusto pang mas ma-expound, ilagay na lang po ninyo sa comment section para ma-discuss natin next time, So, please like and subscribe to my YouTube channel. Bye! Till next time! Stay safe, everyone!